You want to eat first, tapos magpapakita tayo. Sige, Tsaka just to say lang 2 points. Number 1, Italy and the Philippines have signed the convention. They did that. Actually. Tapos secondly, one reason siguro why most Filipinos here, there are about 58,000 who are officially registered. And the total maybe 190,000. Is that they are covered by the health generally. Kaya dito walang problema masyado. Wala masyado. Meron pa rin, pero Not as much as in other countries. So, pero dito, question ko lang, if you are not documented, covered pa rin? Ayan may problema. Covered pa rin. Covered pa rin. Without document. Kasi ho, dito sa Italia, hindi ho pinag-uusapan kung kayo ay documented. Pag ang pinag-uusapan ho, ay health. Meron mo silang tinatawag dito na STP o Stranieri Temporaneamente Presente. Foreigner for temporary present. Meron silang program dyan na magkagamutin mo kayo. Libre ang hospital, libre ang doktor, libre ang gamot, kahit wala kayong document. Pero some are afraid. Yes. Ayan ho ang problema. They're afraid na baka sila ma-deport. No. Pero, for example, in Pisa, there was a case, cancer siya, breast cancer. Hanggang sa ginamot siya, binigyan siya ng temporary permit to stay dito. Hanggang sa pagka-chemotherapy niya, okay naman. Yun lang sana, ma-address din sa lahat ng mga Pilipino. Para malaman ng iba na, ang documented dito, may posible naman may magamot kayo. Yun. Ang problema rin lang sa health is, wala tayo sigurong nag-explain sa kanila na Pilipino na ito yung sakit mo. Minsan kasi buko lang, cancer na. So maraming umuuwi at hindi na nagagamot dito ng ayos. No, ang isang malaking bagay o na problema ng mga Pilipino rito, kaya hindi sila maka-avail doon, ay yung dalawang bagay o ignorance at saka timidity. Kahit naman sa atin, meron pa rin yan. Dahil ang mga Pilipino, kahit saan magpunta, like our Filipino community here, are just a microcosm of our society. Totoo. Kung anong meron sa Pilipinas, hindi dito rin. Meron din ignorance, meron din nahihiya, di ba? Yun. That's why tayo, kailangan magtulungan tayo. Senator, pwede hong Tutuloy po lang, no? Ay, tutuloy po lang. Pero babasahin ko later. Okay? I'll Tutuloy po lang. talk to you separately. Kumain muna tayo, tapos iikot si Senator. And then if you want, you can hand your letter. Pero ganito ho, just so you know, wala ko akong kasamang staff. So, of course, the embassy is so kind to assist me naman. So, yung mga seryoso, wag ko kayong wag kong sasama loob nyo kung di ko rin kayo masagot ng seryoso dahil alam nyo naman ako siniseryoso ko yung trabaho ko. So, when you tell me something, I will ask you to write me para naman kompleto, documented dahil minsan pagdating ko, ako ay tumakbo ng 5 oras, baka naman medyo hindi ganun kaliwanag yung pag-intindi ko, iba yung problemang ipaliwanag ko sa staff ko. So, promise me you'll write me. Ito And nga, then kung sulat ano na. yung tatanggapin ko later on, i-follow up niya sa office. Okay, I'll give you all my cards. Okay. Thank you. Kainin naman natin si Senator. Hindi pa rin bago ang status nun on the Philippine side, tama? Hindi ho, di ba? So, ang nagbabago lang naman ho is on this side, di ba? So, yun lang naman ang kiniklear ko. I'm not going to make a statement about it, pero at least on the Filipino side, wala naman ho tayong binabago, di ba? Yun ang importante sa lahat because to the extent na nagko-conform kayo dito, hindi mo na ako magko-comment doon kasi hindi ko naman alam yung palakad. Pero on the Filipino side, walang nagbabago doon. Bilang mga babatas mo, paparating mo namin sa inyo. Dahil itong sulat na ito, hindi po namin matanggap-tanggap dahil mandating to all foreign nationals in Italy. Iwan po lang kung Sige po. mandating, ang pagtanggal ng middle name, mandating to all foreign nationals. Pero hindi naman totoo po. Pilipino lang ho ang tinatanggalan ng middle name. At sinasabi dito, sa 10 lang ho ang nagre-reklamo sa pagtanggal ng middle name. May dala ng akong 2,800 na signature. Sige ho, ako na, tanggapin ko na ho yan and then magbalikan na ho tayo through once na maaral ko din with DFA. Ito naman, hindi kami ng yung katarungan dito sa dahil nakasalalay kasi ito sa mga apo namin, mga anak namin.
Pero on the Italian side lang. Hindi on the Philippine side. Kasi on the Philippine side, to a certain extent, yun ang sagot ko. Diba? Pero hindi naman Hindi, pero klaro yung sinasabi ko. At least on the Philippine side, wala tayong Wala pagsasabi. akong problema. So, purely on the Italian side. Ang problema ho namin dito, kasi kung may mga property tayo dito, mabaliwala eh. Kasi nagbago-bago ang pangalan namin dito eh. Nagbago-bago eh. Pangalawa, Basta anyway, nandiyan yung mga justification lahat so that maaral ko ng maigi. Tapos, sige po, I'll coordinate with the Senator, para dahil brief lang yung ano natin, pa-receive ko na lang ito yung sulat. Nandito Yung sulat na sinasabi ko. Detalye, Okay. detalye namin. Sige. Ano po pwede? Ito. Okay. Tapos lalagyan ko ng note na please follow up with my office. Okay. Magpapadala ka ng at this point, lahat ng mga pulis, magpapadala ka ng office na yun, register me. Hindi na, huwag ka na mag-abala, email lang. Mag-gastos ka pa. Jesus ka no? Alin, ito na eh. Ano ko nila yung sabi ko na please follow up. Susulatan mo lang ako sa email na follow up ko lang po yung dokumentong binigay ko kay Senator. Hindi ako ayoko nang pagkakita. Ay ba pala? Oo, may tama na. Ako, iba ko talaga ako. Yung tatakbo ng ng 2016, maghahanap muna po ako ng asawa. Ay, marami ho dito, ma'am. Ihahanap namin kayo. Ay, sa marathon, seryoso masyado. Tama nga naman. Sorry, sorry. Is working on it. 42. Pasensya ka na. Standard. O, standard. Original marathon, tinakbo yun sa Greece. Oo, yan. Ito yung ambassador. Yan, 6 yan. miles or 42 kilometers. To say na nanalo yung mga Greeks. Kaya they commemorated every time. Ever since. Pero yun, apparently, ambassador, yung messenger na yun na tumakbo na may dalang mensahe. Namatay. Namatay siya. So, hindi dapat ito pinapasok ng pabigla-bigla. For those of you who, and I encourage it, who want to